Welcome back to Field Trade Academy. So, nung nakaraang video, tinuro po natin kung paano mag-calculate at paano basahin yung price movement niya doon sa high or bullish trend. Ngayon, ang aanuhin naman natin ngayon ay itong bearish niya. So, dito sa bearish, kung mapapansin ninyo, saan tayo magsimula? Buwan tayo dito sa July 1. So, sa July 1, dito tayo mataas to ito. Dito naman sa bearish, kapag ang trend niya ay pababa, hindi niya nararating yung previous na ibinaba niya. Hindi niya nararating. So, pansinin natin itong lumalagpas pala siya. Lumalagpas siya. So, tingnan nyo ito. 1.3475. Dahil pababa ang trend niya, lumagpas siya. Ayan, 1.361. Pero bumalik siya pataas. Naging 1.12, what is that? 287. 287. At dito naman sa July 2 ay naging 1.278 na lang. So, ilang pips lang ang pagitan. Dito rin sa July 3, ilang pips lang din yung inilagpas. Dito rin sa susunod, medyo umangat na siya. Nagsimula siyang umangat, pero hindi siya nagtuloy. Doong 5. So, sa July 4, tumaas siya ng kaunti. Mga wala pang 100 pip. At bumalik uli siya pababa ng medyo malaki. Nasa 600 pips yung ibinaba niya, nilagpas. So, dito naman sa susunod, sa August 8, konti lang yung itinaas niya. 5 pips lang kasi dito makikita nyo 1.12085. Samantalang dito sa August 8, sa August 5 pala yun, dito sa August 8 ay naging 1.2090. May 0 po yan dyan. Ito, may 0 pa po yan. Bumaba uli siya. Naging 1.11965. Wala ring 100 pips yung ibinaba. Pero umangat siya rito sa August 10. Kung mapapansin ninyo, sa August 10 umangat siya ng wala pang 100 pips ang inangat niya. Dito, naging 1.228. Pero dito, 300 pips ang inangat niya. At bumaba na naman siya rito ng ilang pips. So, dito sa pips na yan, mapapansin ninyo na pag nakita nyo yung mga ganitong numbers din, kapag nasa bearish, nasa ibaba yung trend, it means iyan din yung precise entry point para pumasok kayo ng buy. So, mapapansin ninyo ito. Yung mga numbers na yan, tulad yan, kasi kung nasusundan nyo yan, ma-analyze nyo na yan, na kapag nakita nyo yung mga numbers na yan, mga prices na yan, it means ito yung mga precise entry point. Kung nasa from previous to present. Kapag nakita nyo sa present, let us say, ang present price niya is 1.278. 780. Yes, may 0 yan dyan. Tapos, nakita nyo itong, kasi napansin nyo na rito, bumaba siya. Bumaba siya dyan. Dito bumaba siya, bumaba uli siya. So, mapapansin nyo na yan, na kapag nakita nyo na itong mga ganitong number 1.2, 7, ganyan, 7, nag-7 na, malapit na siya dyan sa previous ng it means, iyan ay precise entry point.
So, kung precise entry point na yan, pwede na kayong pumasok dyan. Umangat man siya, konti na lang yung iaangat. Ganyan ang tinatawag na pag-analyze dito sa price movement. So, ito ang kahalagahan dahil dito nakikita ilang araw, gaano kalaki yung ibinababa, gaano kalaki yung itinataas. So, expected yan dahil dito sa Euro USD ay 600 yung maximum na itinataas niya doon sa previous niyang itinaas. So, punta tayo sa ibang what we call the currency.